namin paano rotate. Bigay ko makaluwa. Makakuta ka ba? Oh. Magaling sa may dagat kita. Naka-live kaya sa YouTube pati yung naka-live. Pagod na oras niya. Pagod na kumakauli. Hindi ko pa yun. Hindi, haruhan. Pasabugin ka, hindi. May ayda. Ay, tayo mo. Yan, minit na o. Matay ka ba? Napauran.